Isang mapagpalang na araw, mga kabalen at mga ka-Fernandino. Matinding hamon pa rin ngayon ng sangguniang lungsod ng Ciudad San Fernando ang pandemya kung saan apektado din ang buong mundo. Ganun pa man, bilang mga leader ng lungsod, hindi kami natitinag. Ang inyong sanggunian ay patuloy na pagpupursiki para maibalik ang sigla ng ating syudad, lalong-lalo na sa larangan ng ating ekonomiya. Ako ang inyong lingkod, Vice Mayor Jimmy Lasatin, naghahatid na tunay na serbisyo, tunay na lugod Fernandino. Maliban sa paghatid ng ayudang pantawid sa atin pang-araw-araw na pamumuhay, sinisiguro ng Sangguniang Panlungsod na merong konkretong solusyon ang ating local government sa epekto ng COVID-19 pandemic, lalong-lalo na sa ating hanap buhay at kalakal. Bumuo tayo ng mga hakbang upang mapagtibay ang ating mga programa laban sa pandemya. Malalampasan natin ang COVID-19, kapwa ko Fernandino. Sama-sama tayo sa labang ito. Isa sa mga unang tumugon sa hamon ng COVID-19 ay ang atin walang pagod na frontliners. 24/7 nandoon sila sa kanilang estasyon sa ospital. Tinataya ang kanilang kalusugan para maibsan ang mga may karamdaman ng bagong sakit ng COVID-19. Hindi matatawaran ang sakripisyo ng ating mga doktor, nurse, mga hospital personnel, mga security personnel, ating mga pulis, opisyales na tinatawag na mga essential people na mahalaga sa pag-ikot ng lungsod sa kabila ng lockdown. Sila ang mga frontliners na tumutulong sa ating lahat na mapanatili ang kaayusan at kaginhawahan sa buong mundo, hindi lang sa Pilipinas o sa siyudad ng San Fernando. Kasama dito ang mga delivery personnel, mga magagandang loob na tumutulong sa abot ng kanilang makakaya para makakain ang mga pagod na nagtatrabaho lalo na sa mga hospital. Sa panahon ng pandemya natin, naranasan ang kakaibang bayanihan sa ating lungsod na kaya natin maging mapagbigay lalo na sa panahon ng taghirap. Sa kabila ng bukas palad natin ka-Fernandino, nandiyan din ang mga takot sa kakaibang sakit na kumakalat na nakukuha pa nilang mag-discriminate sa ating mga frontliners. Nariyan ang dinadanas nilang mga kakaibang tingin at pag-iwas kapag sila ay bibili sa mga tindahan. May mga extreme cases din na binabato ang kanilang mga tirahan dahil sa takot na mahawa sila sa sakit ng COVID. Ito ay sa kabila ng mga nabuwis na buhay ng ating mga medical personnel para mapagaling ang kanilang mga pasyente. Hindi nila tinalikuran ang kanilang sinumpaang tungkulin na gamutin ang lahat anuman ang sitwasyon. Nakukuha pang ngumiti ng mga frontliners sa kabila ng puyat, pagod at diskriminasyon. Sila ang tunay na mga makabagong bayani. Dahil sa kakaibang pagtrato sa atin mga frontliners, minabuti ng Sangguniang Panlungsod na ipasa ang Ordinance Number 2020-009 o ang Anti-COVID-19 and Other Infectious Diseases Discrimination Ordinance of 2020. Proteksyon ito para sa atin mga frontliners. Sa ilalim ng ordinansang ito, ang lawful o labag sa batas ang mga aksyon at ang mga pananalita
na magdudulot ng kahihiyan, diskriminasyon, harassment at stigma sa mga frontliners at biktima ng COVID-19. Ipinagbawal din ng batas ang hindi pagtanggap sa trabaho sa COVID-19 patient na gumaling na o nagtapos na ang quarantine at may clearance na mula sa ospital o doktor upang makapagtrabaho muli. Hindi rin pwedeng pigilan at hindi tulungan mga frontliners ng COVID-19 patients kung nais nilang bumalik sa kanilang tirahan. Labag din sa batas ang pagkalat ng pagpopost sa social media tungkol sa mga COVID-19 suspect at positive maliban na lamang kung may permiso ng mismong pasyente. May kaakibat na parusa ang sino mang mapatunayang lumabag sa ordinansang ito ng syudad. Hindi lamang pinoprotektahan ang mga frontliners ng syudad San Fernando, kinikilala rin ang kanilang mahalagang kontribusyon sa panahong ito ng pandemya. Sa bisa ng Resolution 2021-053, binigyan ng rekognisyon ang management at staff ng City of San Fernando COVID-19 Kaligang Fernandino Isolation Facility. Dito dinadala ang mga COVID-19 patient at close contact na kailangan i-quarantine. Mahigit 130 ang mga namamahala sa isolation facility na ito ng syudad. Kasama na dito ang medical doctors, nurses, maintenance personnel, kitchen staff at security guards. Para sa mga COVID-19 patients at kanilang pamilya, ang mga frontliners ng isolation facility ng syudad ang itinuturing nilang bayani. Samantala, ang pagkakatayo ng City of San Fernando COVID-19 Kalingang Fernandino Isolation Facility ang isa sa mga ipinagmamalaking hakbang ng city government laban sa COVID-19. Ito ang kauna-hunahang sa Central Luzon na accredited isolation facility ng Department of Health. Meron itong mahigit na 200 bed capacity. Libreng nakakatanggap ng pagkain, laundry, swab test, check-up at mga gamot ang mga pasyenteng dinadala dito. Nasa mahigit na 200 na rin ang mga Fernandinong nakapagtapos ng kanilang quarantine sa isolation facility na ito. Matatagpuan ang Kalingang Fernandino Isolation Facility sa City Civic Center sa Barangay San Isidro. Bagamat patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga nadadapuan ng COVID-19, nananatiling handa ang ating syudad. May sapat na pasilidad at ang mga taong tunay at nagmamalasakit upang patuloy tayong lumaban hanggang sa mapagtagumpayan natin ang pandemyang ito. Nung simula, talaga pong yung fear and anxiety, hindi po talaga yan natanggal sa amin, no? But we took the oath, no? Yung oath po namin bilang medical professionals na no matter what, talagang ibibigay po namin yung serbisyo namin upang makatulong po sa mga kababayan natin when it comes to health. Medical frontliners, sila ang mga sundalo na nakikipaglaban sa COVID-19 para sa taong bayan. Isang sinumpaang tungkulin na naglalagay sa kanilang buhay sa panganib. Sometimes, siguro sobrang pagod or kapag yung anxiety and fear nag-a-attack na sa amin, hindi ho mawawala sa amin yung question kung bakit ito pa ang pinasok ng profession. No, lalo na pamilyado po. Most of our workers po ay pamilyado, may mga anak, may mga maliliit na anak pa, may mga seniors po sa bahay, may mga vulnerables tayo. Pero kapag
naisip namin, kung hindi kami, sino? Sino ang tutulong? Si Dr. Jaira de la Peña Natividad ang tumatayong leader ng mga frontliner na nakatalaga sa City of San Fernando COVID-19 Kalingang Fernandino Isolation Facility. Naging saksi kung paanong nakipaglaban ang ating mga kababayang tinamaan ng COVID-19 patients. Isang karanasang titimo sa kanyang puso bilang isang doktor. Yung mga oras na mga panahon na wala po tayong mapaglipatan ng pasyente na hirap huminga, naghahanap tayo ng mga ospital. Buong araw, buong gabi, walang sawang pagtawag sa mga ospital hanggang makatawag po kami sa labas ng Pampanga. Naku ma'am, talagang iniyak ko na lang po sa Panginoon na sana po matulungan na makahanap po ng ospital na malilipatan pasyenteng hirap na huminga. Yung iyak po ng mga pasyente natin na nawalan ng mahal sa buhay dahil hindi na nila nasilayan pa. No? Talagang sabi ko, tatatak ito hanggang sa ako'y tumanda. May kukwento ko pa to sa aking mga apo. Hindi ba to ang mga frontliners? Sinasalo nila ang takot ng bawat isa, ang takot ng bawat pamilyang biktima ng COVID-19. Yung mental state po namin, yan po talaga yung worries, anxieties po. So kaming mga magkakatrabaho doon, dinadaan na lang namin sa nagluluto, na kumakain. Sa kabila nito, nandun pa rin ang pagsubok sa kanilang propesyon. Kami pong mga frontliners, doctors, nurses, nalulungkot din po kapag meron po kaming nararanasan na discrimination. Tulad po ng malaman po nila na saan ba kayo nagtatrabaho, itatanong nilang ganun ho, no? Isolation facility, mararamdaman mo po na parang iiwas po yung mga tao sa amin. Ganito man ang reaksyon ng mga tao na ang hugot ay mula rin sa takot sa COVID-19. Sinisiguro naman ng lokal na pamahalaan ng Siyudad San Fernando na sila ay napapasalamatan at kinikilala ang kanilang kabayanihan. Maayos din umano ang kalagayan nila at malayong mahawa sa mga dinadalang COVID-19 patients. Yung setup po natin sa isolation centers natin, malayo po talaga kami sa ating mga pasyente. Meron po kaming sariling building na quarters, nakapalibot po sa amin yung mga building sa mga pasyente, pero malayo po sila. So ang exposure po namin sa kanila, napaka-minimal ho, dahil kompleto pa po ang pinrovide na PPE sa amin, protective gear po, no, ng ating lokal na pamahalaan. Halos lahat ng nasa isolation facility ng syudad ay fully vaccinated na. Walang takot na nagtatrabaho, nagbabantay, nagbibigay ng lunas. Sila ang ating mga frontliner. Dasal at appreciation lang po, napakalaking bagay na po sa amin noon. Yung makita po namin yung ngiti ng mga taong tinutulungan namin, yung trust, no, yung paniniwala na kakayanin namin na masugpo ito. Na habang kayo po ay nasa inyong mga tahanan, kami po ay inyong pinagdadasal at talagang nililift yung moral namin. Kasama sa pagsasagawa ng batas ng Sangguniang Panlungsod, bilang isang public servant, responsibilidad ko ang magbigay serbisyo sa aking ka-Fernandino. Kasama na dito ang pagtugon sa tawag ng pangangailangan ng atin mga kababayan. Dahil dito, bubuo tayo ng mga programa at mga aktibidad na makakatulong sa mga Fernandino dahil ing tunay lugod, apin ing tunay serbisyo. Malaki ang pagbabago sa ating edukasyon nung pumutok ang COVID-19 virus at nauwi tayo sa lockdown. Ikalawang taon na ang pansamantalang pagtigil ng face-to-face classes.
Extra challenge sa mga guro, estudyante at mga magulang ang online at modular classes sa lahat ng baitang ng eskwelahan, kahit ang mga nasa kolehiyo. Habang pinag-aaralan at mas nagiging komportable ang ating mga estudyante sa online classes, patuloy ang pagpaplano sa pagbabalik ng face-to-face classes ng mga paaralan. Kaya naman ginagamit ngayon ng ating mga public at private schools ang temporary online classes para maihanda ang mga facilities nila sa muling pagbabalik ng ating mga estudyante sa face-to-face classes. Nananatiling prioridad ng lokal na pamahalaan ng siyudad ng San Fernando ang edukasyon. Nito lamang Hulyo, nagsimula na ang city government sa pangunguna ni Mayor Edwin Santiago at Vice Mayor Jimmy Lazatin ang groundbreaking ng mga itatayong school buildings sa buong syudad. Sinuportahan ng Sangguniang Panglunsod ang paglalaan ng 140 million pesos para sa construction ng mga school buildings. Galing ang pondo sa Special Education Fund o SEF. Bilang dating chairperson ng Committee on Education noong konsihal pa lamang si Vice Mayor Jimmy Lazatin, patuloy ang paniniwala niya na dapat mamuhunan ang gobyerno sa edukasyon ng mga kabataan upang masiguro ang pag-unlad ng lipunan. 3 palapag na may 9 na kwarto ang nakatakdang ipatayo ng city government sa San Jose Panlumacan Integrated School. Pakikinabangan ito ng mga mag-aaral ng elementarya at high school. Nakapag-groundbreaking na rin para sa itatayong 4 na palapag na school building sa Pampanga High School na may 20 silid-aralan. Laking pasasalamat ng City Schools Division Superintendent Officer in Charge Dr. Imelda Macaspac ang patuloy na pagtutok ng lokal na pamahalaan sa pangangailangan ng edukasyon sa syudad. Maliban sa mga school building, tumanggap din ang Pampanga High School ng 800 upuan at lamesa para sa mga estudyante, 80 lamesa para sa mga guro. Namahagi rin ng 40 units na laptop para sa mga teacher na kailangan para sa kanilang pagtuturo sa ilalim ng online distance learning. Samantala, may 6 pang school building ang nakatakdang umpisahan ng city government sa iba't ibang integrated schools sa buong syudad. Magandang balita naman para sa ating mga kabalin. Inilunsad na sa Siyudad San Fernando ang kauna-unahang mobile branch ng Land Bank sa buong bansa. Napili ang Siyudad San Fernando sa pilot project na ito ng Land Bank. Makakatulong ito para ibsan ang mahabang pila sa Land Bank branches sa syudad. Kaya naman malugot na sinuportahan ng city government sa pangunguna ni Mayor Edwin Santiago at ni Vice Mayor Jimmy Lazatin ang inisyatibong ito. Layon umano ng mobile branch na mapabilis ang pagproseso sa mga financial services ng gobyerno lalo na sa panahon ng kalamidad. Malaking bahagi din ang mobile branch para mas madaling maipamahagi ang ayudang pinansyal ng city government para sa mga senior citizen, may kapansanan, at ang mga local pantawid pamilyang Pilipino program o 4Ps. Kaya naman kasabay ng inaugurasyon ng mobile branch, ipinamahagi na ng City Social Welfare and Development Office ang mga cash card para sa first batch na mga benepisyaryo ng LGU Cash Grant. Sa pamamagitan ng Land Bank Mobile Branch, maaring magbukas ng bank account, magdeposito, mag-withdraw, encashment, online collection payment at iba pang financial services. Matatag ang Siyudad San Fernando. Bunga ito ng maayos na pamamahala at pagkakaisa ng lokal na gobyerno at ng taong bayan. Lugod Fernandino, yan ang atin matibay na sandata upang malampasan ang bawat pagsubok sa atin mahal na Siyudad San Fernando. Muli, ako po si Vice Mayor Jimmy Lazatin, tunay lulugod kay kayo.